Yo, what's up mga kaps? Welcome back to my channel and this is your Sir GM and you're back for another vlog. Yes mga kaps, no? It's another day, it's another vlog and today nga ay pupunta ulit tayo sa Dunkin Donuts para bumili na naman ng isang SB19 merch. And hindi na tayo magpapatumpik-tumpik mga kaps, no? It's been a while since nag-vlog ako about SB19 merch. Hindi natin alam kung magkano magagastos natin pero budget lang kasi wala tayong budget mga kaps. Kanya naman sunod-sunod, diba? Sunod-sunod yung mga gastusan natin ngayon, like concert, yung load para pang vote sa MTV Asia, pero alam nyo may issue, hindi tayo nanalo, but then again, good job pa rin sa atin, no? So yun na nga, good vibes lang tayo ngayon, and sana panoorin nyo ng hanggang dulo itong vlog na ito. Kaya let's go na at lumabas at maglakad. Let's go! So ito na nga mga kaps, bago tayo lumabas, dapat i-ready natin yung mga bagay-bagay na dapat i-ready, like face mask, and yung face shield nasa loob na ng bag, ayan. Appreciate nyo naman. Ayan, dapat ready tayo, no? And today we're going to make lakad lang here in the maputik na street because it rained a while ago. That's why there's like water and it's wet pa. And it's so iwi talaga walking here in the street lang. So, eto na naman tayo. Kinakain na naman tayo ng liwanag, ano. Alam nyo guys, buti na lang talaga pogi ako, no? Charing! So, it's so maputik talaga today, guys. Yan na nga. Ito nyo naman dito sa Creekside. There's a lot of people. And today, we are going to make sakay the sidecar. Because, you know, so maputik, so madaming talsik-talsik like that. So it's for 20 pesos lang naman. And we're here na nga inside the sidecar and I want you guys to meet the sidecar driver. Here oh, pogi no, charing! Here we go again mga kaps, walking trip lang tayo. Dito na tayo sa ay may tae. Chay. So we're here na nga in Balikatan. Ayan. There's traffic here. There are people then. Ayan, let's make tawid na. Even if it's traffic, let's go. Here we are mga kaps sa Dunkin Donuts. Let's make enter na the door. Let's go. So yun na nga mga kaps, maghihintay na lang tayo ng turn natin para umorder. As you can see, walang masyadong tao dito sa loob, kaya safe tayo from COVID-19. Ayan. Ang plastic, oh. Here is the list of bundles that you can buy, no? And mga caps, one bundle, one notebook set lang, no? And here are the notebook sets. Ayan, no? Ang ganda. May pink, blue, at orange. Wow.
So mga kaps, nag-intay pa ako ng iba pang customers para mabudol sila. So nag-add na lang ako ng 180 since hindi naman nila gusto yung notebook set. Thank you po, ate! Ayan. Tapos ang bait ang manager sa nung nasa cashier. Kasi pinagbigyan nila ako mag-add na lang ng 180. Ganun lang mga kaps. Hindi nyo kailangan gumastos ng malaki para magkaroon ng notebook set. Antay-antay lang, ganun. Budol yan. Oh, ito na nga in-order ko, no? Isang bundle lang yan. Tapos ito na yung in-order natin. Ayan, in-order tuloy. Ito na yung natin, yung sa promo na notebook set. Tatlo yan. Ayan. Thank you po sa cashier na sobrang helpful. Pero may nakita kong kids sa labas. Bibilang ko sila ng donuts. Ayan, boom. May pagkanong, transition, boom, panis. So, ito na nga yung notebook set, mga caps. Ayan, tatlo yan. Budol-budol is the key. Nakakita kong dalawang kids dito sa video. Bye-bye. Thank you. Uwi na kayo ha. And yes mga girls, mag-unbox na tayo ng ating planner sa taas later, but this donut will stay in the ref muna. Bye-bye! Happy ka dyan, girl? Okay. Happy ka dyan? Happy ka dyan, girl? Girl, Tay. Oh, you get na. Oh, you get na. So, yun na nga mga Cubs, here we are na nga sa house, and we are going to unbox the 3 notebook set of Dunkin Donuts SB19 merch. Merch, tama ba yung pagkasabi ko? Basta yun na nga. Ayan. So, paano ko siya na-avail? Yun na nga, nung kunento ko. So, I'm very lucky na after me, may 2 pang customers na bibili ng bundle din. So, what I did was, I asked the cashier or yung store manager kung pwede ko bang i-avail na lang yung 180. Magdagdag na lang ako ng 180 doon sa orders nila para makuha ko yung notebook set. Yeah. Oo, tama. Ang galing ko, no? So, Budol gaming na naman tayo, mga caps. So, sana may natutunan naman kayo sa akin kung paano makakuha ng notebook set na complete, na hindi kayo masyadong gagastos. 180 lang, may notebook set na kayo. Ganun! Ganun. And, umpisahan natin sa orange kasi yung least na favorite kong color. Gusto kong color. So, ito yung box. Yung box ng mga caps, ang cute ng box, it's black. Parang yung flask lang din. Wow! Gusto mo yun? Nasaan yung SB19 dyan? Ay, oh, bagay na bagay silang dalawa. Like, dark, like black is cool. Kaya naka-black ako ngayon. Oh, bagay sila ko. Diba? Ganun. So, here na nga, no? Ito na, open na natin siya. Ayan. Whee! Okay, let's go. Open na natin. Ayan, opening. Wow. There you go. Orange. So, ayan, meron pa siya plastic wrapper. I just hope na hindi na siya plastic wrapper, no? So, para medyo eco-friendly tayo, mga 18. So sana na lang siya. Parang yung, dito? Parang protector na parang paper. Or like that. Something like that. So, ayan, o. Satisfying. Ayan. And, yes, ito na yung parang pouch. Is this a pouch? Ayan. Oh, ayan. And, bubuksan na natin. Oh. And, ito na nga. Anong laman niya, no? Merong, what's this? Ano to? Wala lang. Box lang. Karton lang. Galing. Galing. Nakatawa. Appreciate mo yun. Meron pa yun. May stickers. Wow. Ayan, mga caps, stickers, ba't ganun? Hindi nyo ma-appreciate. Ayan, may stickers. Stickers ba to? Hindi to stickers, to, parang bookmark. Ayan, bookmark. May bookmark siya.
Ayan, bookmark. Kung anong color ng ano niyo, ng notebook, ganun din yung bookmark, color ng bookmark. I love this one. And merong stickers. Ito na yung stickers, mga kaps. Ito na siya. Wow, I love it. Tcharan! May stickers siya, mga kaps. Pare-pares kaya? I wonder, pare-pares kaya yung stickers? Let's see. Basta ito yung stickers. Tcharan! May stickers. Ano pang meron, mga kaps? So, ayun lang. Ayun na siya. Ito yung notebook ko. I thought na sobrang laki ng notebook. Talagang notebook lang siya na ano. Small lang pala siya. Akala ko, ano siya, mas malaki pa dito. Ayan, ito. Ayan, isang dangkal lang ng kamay. Isang dangkal lang. Mga cups, ayan, isang dangkal. Like that. Ayan, syempre, ano, wala na masyadong nasa loob. Naghahanap pa, nag-expect ako baka may pera, no? May pa-surprise. Oh, you won ticket for ano, the concert of SB19. May ganun dapat pa-surprise. Ba't walang ganun, mga caps? Ba't walang ganun? So, ito talaga, hindi ko talaga mag-gets ko anong purpose ito, mga caps. Suppose, di ba may nakaprint ditong picture? Kung sabihin nyo sa akin kung may kayo nakaprint ba dito or kailangan ipag-bag. Ala, parang feeling ko dapat may picture to. Babalik ko to. Nakikigil ako eh. So, check natin doon sa ibang notebook kung may ano ba talaga, may picture ba dapat yan or photo card dapat yan. This is the blue. Yan, may sign naman siya. Kaya madaling makita. Let's check, no, kung may photo card dapat pala talaga to. Ayan, may pagandang effect. Ito na yung plastic. Tapos na yan. And, ay ulit. Ayan, ang saya. Blue. I like this. I like blue. So mga cups, wala talaga tong carton na to. Wala naman siyang print talaga. So, para saan nga ito? Paki-explain. Para saan ito? Kasi wala eh. Never mind. Ay, ang galing. Yung mga stickers, iba-iba siya, mga caps. Yung sa orange, iba rin stickers doon. Tapos, iba rin stickers dito sa blue. So, hindi ko pa pamigay yan. Char. Ito rin yung bookmark. Ay, yung bookmark ng blue talaga, usually ang blue nila na merch, siya yung pinaka-minimalist, no? Ito, wala siyang picture, logo lang, and Dunkin Donuts. Dunkin Donuts, ayun. Sobrang minimalist lang pag blue design. Pero yung stickers ang ganda. I like the stickers. Ayan. Kasi ito na ulit yung notebook na sobrang cute lang. Ganyan. O. Ganun din. Minimalist lang din yung design ng notebook. Ayun. So, ayan. Wala kang makikita kayamanan sa loob. So, wag mo na abalahin sarili mo. Kasi ano lang siya. Talagang plain lang. Ayan. So, that's the blue one. Ito na yung pink. Ayan. Ito talaga yung bet ko, yung pink. Let's go make bukas na. Char. May effects. Ayan. Ayan, tapa na plastic. Ito na ulit siya. Ito nga yung may Dunkin Donuts, may logo. Ayan, pink siya, di ba? Pink. Ito na ulit yung carton na ma-appreciate nating lahat, no? At hindi natin alam kung anong purpose. Baka nga may magic dito, kailangan ilagay sa tubig, ganun. Tapos lalabas yung number. Ganun! Ano pala to, paraffol. So, huwag natin itapon to. Keep natin. Baka may magic pala sa karton na to. So, keep natin yung karton. So, ito na ulit yung stickers. Iba ulit yung set ng stickers na to. Wow. Wow. Wow, wow, wow. Tapos, ano kaya ang Why, ang cute oh. Ang cute ng bookmark ng pink, mga caps. Ang cute ng bookmark ng pink. Ang super cute niya. Yay! Like, so super cute. At ito na nga, yung design niya. Wow! I love it! Ayan siya, mga caps. Ayan. Ayan. Ang cutie ng design. Saka, girl na girl tayo dito. Pero again, ang color dapat ay hindi ginagamit na pang identify ng gender. Because everyone can wear any color that they like. Keep that in mind, mga caps. I am the one, the way your son don't need. So yun mga, kukuha lang ko lang siya ng short na video clip, yung lahat ng notebook, and then i-end ko na yung vlog ko.
And again mga Caps, thank you for watching my video.